Ano ba tambalan ni Barok? Eh, Tarzan. Ano yun na? Balok ko kayo, balok. Tarzan. Tara mi karon sa Barangay Welcome. Barangay welcome. Yes. Ito na, barangay Oh, exit. narito mi sa Barangay Welcome kay Mamista. Mamista mi dere. Oh, Mamista mi diri. Tara, na to sila. Tara, let's go. Let's go. So good bahay na. Merong pista dito sa aming kabahayan. Nandito si Boss Barok. Ginoo ko daw ang niya masasabi at pinagpista niya dahil andito ang kami. Oh. Prisa, Miro Dudong. Sige na, pag-free na. Ipre. Ipre. Weakness. Ipre. Weakness. Ipre. Hindi, si ano na, ikaw mo na mag-pray. Weakness. Ipre, Sander. Sige. Dili ko kabalo. Weakness, basta mamista. Wala pa, baba. Weakness, mamista. Father's another southern. Tips pag namista mo, dapat paigot-igot ay mo dudas magdiretso para Ay, naulaw ko eh. O ano ba, paulaw-ulaw ba ipik kay kung kuan man gud kung sitaw gana kumudas magka dito magud masawayan ka sa tagbalay ay sirok man ni sila oy. So paigot-igot gyud. Dayon ang una gid ninyo nga target gyud, ang una ninyo nga target pag namista gid mo lumpia, pero wala may lumpia, change food ta. Unsa target? Umba. Ay yaw, spaghetti. Spaghetti. Dayon, kadug-dug din mo nga, uhaw kay bay, init kay sa gawas, tagaan tagkok, uhaw kay na siya. O na, di ba? Ingon na ako sa iyo. Ingon ko, ingon lagi ko. Nadunggan, di ba? Nadunggan. Dunggan. Muna siya tips. Dessert. Ang dessert dayon, kuan ka ng lami ikaog sa kuan karon bay ka ng prutas ung tamis ba kay Kanang gublot, kuan kanang kayo gublot. ang mumba ba muna siya ngala para padugdungog ba pa dili kayo tantong Katawa sa ang kolo. ay kuya, day. manuon grabe makaangkol sa kitas tuhod ato eh Okay, yung ako si Miro Dudong, magulang ko siya kung Miro Dudong. pili na Magulang ko na si Miro Dudong na eh. pili na di mo Ako ah? oh 21. 21 Wala pa Imo si day Miro coins. ako 19 naintindihan mo na Murag ansa man familiar yung naong, murag paras mag naong sa akong papa. basin ako tibong papa Dili. oh Ang papakasalan ko ako. Dili ko karilit. di sa karilit di sa karilit Di karilit. ikaw David di naman sa tama karilit aning ikaw Di naman si kamang karilit. mga wala dito kabalo guys. Aside from vlogging, ang ginabuhat namo diri is extra sad ni. Ayan, pakita na ko sa inyo guys kung saan ang ginabuhat namo. So, ayan together sa ako ang pinaka pangmalakasan na videographer and photographer. Harvey, chulo ko STV as Lightman. Poste. Okay na kada guys. Okay lang. Okay mas alright. So guys, basin day tuod if ever na may mga events such like this, pwede ninyo i-contact si Sir Lim. Ang iyahang link sa iyahang Facebook and yung mga social media, ibutang na ako sa description para just in case lang sa mga taga-Cagayan de Oro, mga pangita o photographer, videographer, kung sa manggaling nga mga occasion nga basta kuha na to og shoot. Gusto mo kuan? Ano? Budget ka ng marathon? Oh. Ako'y tira. Okay! Patira ko. Yan ang may gamit. TikTok pa nga. Tony, videographer na TikTokeris pa. Tapos, ba't umuhul ka? Tanga ka ba? Ba't umuhul? Kasala? Umang daw. Ayaw! Gago. Gila! Ano? Tara. Iba na yung palad? Ano ba yung palad? Ikaw daw. Iba na. Maak pa lang na. Kasi pagawasan na to. Ibutang na yung palad lagi. Gawas man na siya tanawa kay panalangin tayo. Gawas. Diba? Gawas. Yawa! Lain kaya mahawidoy kay. Oh, good na daw. Sabi niya good. Goods ba? Oh. Goods ha? Good. Good say yeah. Goods ha? Tagana kay kamera diri oy. Yan ka dato diri buang pa dato good ni. Diba okay? Okay, ma friend. Okay. Goods ha? Okay. Okay. Okay ah. Okay. Tangina mo. Okay. Approve.
But no permit in DOH. DOH? Ba't yung matag DOH? LTO. LTO. Larastanan kuan. Narastanan. Larastanan utan. LTO. Photoshoot na. Okay na. Okay na. Photoshoot na ni. Oh, muna na. Ito pala ako ang goal. Right na po. Right na Start. po. Ano na po dali. Oh shit. Focus na to. Focus na Focus to. ay focus. Sige. Sa pinik na Okay ako na, na okay na. pwesto. Ano na po? Diri na po na side. Ano Hindi na na? po na side. Oh, sige. Ito pa. Oh, okay. Wait lang ah. Ang bugas-bugas, maklaro. Dili ra kayo. dili Iklaro, ra kayo. iklaro. Ay, di ta makakwarta sa views. Sige, sige, sige. Ang views. Okay na. Okay na, okay na. Okay na, okay na. Right na po na po. Dilisuda makakwarta sa Pilipinas ba? Kailangan pa Asan ta. kwarta dira? Yun. Kunyita, sensilyo na Sensilyo nabilis ako. na. Asa ba di ka makakita kwarta eh? Yawa. Uy, ayaw mo pagsipugad sa maluy mo na mo ba? Sana oh. Ako na podcast. Nagunsa ka koy. Kung sa data, Nagunsa di ka dito. dili na napapicture 500 ka day sa one time. Ganun ka, at least kumita ng pira sa Pilipinas. Be, wow. Sana all. Next daw. Oh. Ay, wow! Wow! Sana all! Photographer. Sana all photographer! Sana all. Bilang, di ba? Ako lang malakas. Di ba? Wow. Anong mukha yung malakas? Mukha ng malakas. Ginagalit niyo ako! Galit ko! Ano mo, maibog ka siya na ako? Ano nimo? Kamu guys, maibog kasi ako. Ay, maibog kasi sa iya. Hindi siya maibog nimo kay... Sa imo ba? Sa imo. Maibog siya buwang vlogger, good ko. Vlogger, YouTuber, photographer, paper. Paper. Ay, ikaw, tanan nimo. Ginagalit niyo ako! Gag. Pag-ana na kamera ba? Mayor niyo, sikat Oh, alo! Sana all na BB girls! Sana all. Sana, alo! Loko ka, alo! Alo! Kid yan. Scripted yan! Ka-cute na lang! Okay! Sana all na BB girls! Wala na. Ako naman sunod. Sana all. Anong masasabi mo doon? Anong masasabi Sana ni mo? all my burger tsaka mga baby girls at Si tsaka burger? fries. Burger. At Ah, saka baby milk girl. tea. Huh? Fries. Oh. Naali ni sa Gaston Park na timingan nga naay mga co-vloggers from Cagayan de Oro, and then ilan po dato sila, di ba? Lisod po kamuray na kailan ako, dapat mailan po ninyo sila. Guys, ano, sa mga grupo or what? Ano sila nga grupo? Youngstown! Ha? Youngstown! Balan ako sa Youngstown, yun yung tinapang nga ginasudan. Oo, 5-1-5-2 na, me. Pero, Tapos Youngstown, tapos 552 na, ano ba talaga? ano na, ika-unique. Spell unique. Basta you ang gaw na. Yun lang. Guys, bye-bye ha. Thank you. Nice meeting sa inyo ha. Ingat-ingat. Ay, vlogger na ko. Gago. Vlogger Guys, ko, magulit na thank you. bye-bye. Oh, vlogger po din na siya, guys. Vlogger po na ko, Cholo Kois TV. What's up? Play Kong TV, ha? Vlogger ko. My Valentine's is just a normal day. Ang masasabi ko lang is, mga yawa. Ayun. Kaya yung iba itong bulak, patayin yung bugas. Yan yung bulak, malaya, ilabay, rya po na, kalas-kalas, nagkurakta. Ang bugas. Ang Ikalibang. bugas, makalibang yung tayo. Ang busog pa ba? Pero Wala may pa, isa ka bulang, ang pinang bulak ng 250. Tulo ka 300 yun. 100 ang buhok isa. Oh, animas. Unsa man niya isa ka stick malaya pag yun. Ba? Pero sa imo, sa ano nimo kanang definition nimo sa kuan? Definition nimo sa Valentine's. My definition in Valentine's is kuan, pagmamahalan. Ah, Maraming nagmamahalan sa daan. tapos Tapos walang nagmamahal sa akin. oh. Sad. Nasasaktan ako, baby. Oh. ang inyong mayor. Sa kabuang ako inyong mayor. Mayor Dudong. Nasasaktan ako, baby. Nasasaktan ako, baby. Good say, yeah.